Hello guys! Good afternoon! Late afternoon na. So, 5:40 na. So, paggabi na talaga. Gabi na talaga. So, ngayon mag-haul na naman ako ng Karido or QUIAPO HAT ng mga accessories. So, pakita ko lang guys, din ako magsasalita para di tayo matagal yung video na to. So, let's begin. Guys, ito, sasalita ko. Di ko alam bakit nabili ko to. Parang pangliig sa aso naman siguro to. Pero, pwede naman, hindi naman siguro sa aso. So, that's all lang lahat guys, yung mga accessories na nabili ko sa QUIAPO or Karido HAT. So, guys, kung may gustong bumili, please message lang kayo, punta lang kayo sa Instagram ko kung gusto niyo bumili. Tapos, bibilhan ko kayo, pero, hindi libre yung padala guys, siyempre kayong bayad sa akin padala. Tapos, yun lang lahat guys, I hope you enjoy my video. Don't forget to like and comment below. And don't forget to subscribe to my channel. So, that's all. Bye! See you again to my next video. Bye!